Hello po, magandang araw. Welcome po sa aking channel. Ayan, ngayon po ay mag-unbox tayo ng ating bagong Ninja. Ninja. Ayan, binili ko ulit dun sa sa Fortress. Fortress na yung binili. Ayan. Ito po ang ating Ninja Y9S. Ayan. May free din. Ayan, ito. Free lang. Saka ito free. Katulad yung kasi Fortress ko din yun. Peso is 12,000 pesos. Tapos may free din siyang protector. Nakakabit natin protector. 1 year warranty lang. Ating bagong Ninja. Ninja please. Y9S. Binuksan na lang kanina kasi sinarge ko. Ayan po ang bagong Wuawei yung color breathing crystal model L22 USD IMDA standard complies with IMDA standards.
ka ng picture. Ano natin ng picture. Ay, mali. Selfie pala niya. Pag kumuha ka ng picture. Wala pa yung ano. Wala pa yung ilaw. Nakalabas yung camera dyan. Tapos ayan. Selfie dyan. Tapos ano, fingerprint sensor. Hindi ko alam, kalik-kalikutin. Ayan. Ang bilis naman siya. English nito, ano, maraming ano. Lakas naman. Ang ganda naman ito. Araw! Welcome po sa aking channel. Ngayon po ay magluluto ako ng inisang laman loob ng Lakas. laman loob. Lakas. Yung boy laman loob. Yung intestine at saka yung stomach. Malakas, diba?